Dito naman namin ipasyal si Mama sa ano, Berry Barn. Di pa ito nakapunta dito eh. Yan. O, digdi pa Wow. naman sa pang picture, digdi ma. Picture na talaga si Mama. Sa gilid. O ba't meron ganito? Sa flowers? Here? Ba, mala nagayayan mo kong picture. Ari digdag na ako, Ma. Ito kasi, bibili siya ng lollipop nila. Ah, bibila ng lollipop. Oh, kaya pala eh. Oh. Oh no, nag-slide. May mga nag-boating pala dyan sa ano? May mga nag-boating dyan sa river. Sus. Eh? Okay, digdi Mama. Ah, naman. Hello. Hindi ah, dyan. Ito talaga yung spot dito. Maraming flowers. Yan. Ito yung magandang spot na papicturean dito sa Berry Barn yan. Dari, naputo mo daw ko ng last order yung baka 4. Sige. Mama, digdi Ma. Managkayak pala dyan. Thank you, Isabel. Hanggang alas 7 pa pala. Ang restaurant open. Let's go na. Ang pagkita pa rin ito ulit. Hindi Isabel. Let's go na, Ben. Sige. Picture ng picture pa. Pwede naman yan. Ah, sige. Merienda muna. Merienda muna. Oh, we can sit down. Diyan na lang. Okay, we can stay there. Thank you. Yep. We've never been. Yeah. Thank you. Wow. Ay, okay dito. Ang pambulaklak ni Buliday. Tapos naka-argo ka na. Gusto mo kunta sa loob kasi Mama. Diyan o, maganda dyan mag-picture at dyan o. Yan o. Yan o. Dito. So kahapon nga galing kami ng Saskatoon X. Ayan, ngayon yung ano, last day nun. Pati na lang August sa 7. burger, no? Ayan, ako nga, busog pa. Mag-dessert lang tayo. Pero si Mama tapos si Isabel mag-fries and burger. Hello. Maganda dito sa labas, no? Yeah, I like it. Presko, Sino no? naka-sweater dyan? Sino naka-sweater? Hindi, malamig naman kasi kanina eh, paglabas na. Biglang, kasi kaninang umaga, ulan ng ulan. Kaya, akala namin tutuloy. Mag-video ka. Pang ano na yan, pang my day mo. Tapos marami nagkakayak dyan, no? Pwede pala. Pwede dumaan dito sa may Berry Barn. Ano yun? Hindi mo naman madadala ng Toronto yan. Tunay? Tunay baga? Color na Ibel. Color. Presko dito na. Ano sabi niya? Meron. The AC, ano kaya, si Saro nagtatrabaho ni Kuya. I think yung wife, katrabaho ni Kuya. Oh, I see. So ito ay yung isang nagwo-work dito. Nilibre kami. Si Sir Rain. Yan. Thank you. Mamaya, baka pumunta siya dito. Nani? Ay, baby. This one, what color we can put? This one blue. We can ask, supposedly this one blue. Baby, eat so now. don't put any Isabel. color because the clouds is white or blue. Let's go, mami. Lagyan mo ng ano, topping siya. So don't put color this one. Naglibre. This is berry. Ice cream with berry. Nakatikim mo na ng ano, Saskatoon berry. Yummy. Galing yan dyan sa farm nila. Mmm. Berry barn.
Very good. You wanna color the other side? Sarap. Sure. But later na. Let's eat first. Warm ang I ano, want to bread? eat first. Eat This first. is warm. This is warm. Eat first and then This one ice eat cream. first And then the eat- berry is just, they just newly made it, right? I don't know. Yeah, Siguro. they just bake it. It's warm. Yes, but eat first, please. I mean, No, we're gonna do it together. But eat first. Yeah, we can eat together. I'll slice it. Sige, isa-isa mo kayo daling ako. They have to power Busog pa up. ang cellphone niya. Nangalian pa lang tayo. Maglalagay na lang tayo ng toppings nito. Sarap to. Dahil pwedeng magpa-berry. Uy, mag-rota ka mga. Dahil pwedeng magpa-berry bar na dahil nag-burger si Isabel. Favorite? Favorite. Favorite. Yan, sweet potato. Pwede yan? Pwede yan. I mean, baka dahil daw mas Pwede. masarap ako. Nahihiya ako. Okay na yan. Abo ko na kayo din mga Huwag na. Oo, tamis ng dati yan eh. Thank you po Kuya Rin sa, This chair is sa too comfortable for cheesecake. you. It's like our chair at home sa garahe. Nalibre pa tayo. Isa pa rin. Dalawa in order nito ni Joanna. Ay, may dumating na ganito. Binigay sa amin. Nilibre daw kami nung sa nagtatrabaho dito. Cheesecake ma. Mm. Uy, see? Sarap Diba yan. ang pati? Malaki. pag nalagyan ako. Ayos. Nobel. Sarap. Sarap. Masarap ang mga. Habol mama. Rah! Rah! Oh no. Oh no. Ha? Parang uulan ah. Sana wag. Dito naman kami sa by the river. Ayan. May pulip ba ganyan nata? Ako yan? akala ko, Hindi na ko tao sa panahon ko. akala ko may pulip. City of Bridges, Canada. Hey, what's your name? Yung payong, Papa, will baka umulan eh. you open it? No, baka ilipad ka, Bel? Papa, you can open it. Papicturan mo na lahat, ma. Wala masyado nagbubuting. Ngayon kasi yung last day ng Saskatoon X. Lahat yan nandun. Lumaki mamila. Up. Up. Baba. Wait. Wait. Ano, pagod ka kakano mo? Parkour mo? Nagparkour? I wanna race down the hill, Mama. Nagparkour si Isabel. Oh, excuse me. Come here. Tama na. Together. Ano? Let's race together? With this. Okay, let's go. 1, 2, 3, go! Papa, let's go. Papa. Papa, you have to go to the line. Okay, oh, dali na. You, go na. Papa, who's gonna win? Me.
Woo. Ano na, go ahead. Yeah. Ha? Oo, ay paanapon ko. Run! Papa, let's brush first. Uy, grabe. Papa, let's brush first. Uy, oink, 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 oink. Baby, oh, there's a castle, oh. Papa, will you put me there to sit down? Anong castle? Yung hotel yan. Oh. Papa, let's continue with the racing. Okay, go ahead. Mga pictures si Mamila. Tawa na, mapaka na. Tamad na maglakad. Paki mami daw ito, pili. Tamad na maglakad. Wala na yun, Daddy. Let's go na. Heavy ka na po para kay Mamila. I love Mommy. I know you love Mamila, but Mamila is tired. Sabi na, dito ko na na yun. Let's go na. We're going to Dalarama. Dollarama. Tapos ano pa? Superstore. Ako na sa nasa dikyo na lang. 2 days later. So kami ay naging busy nitong nakaraang week. Naman ay. Ulan ng ulan dito sa Saskatoon yan. So birthday ko kaya nandito yung nanay ko. Yan. Meron kaming kunting pagsasaluhan. Manay! Mana! Yan, nandito sila. Ilan si Kuya may pasok. Yan. Magbo-blow daw ako ng candle. Tapos, siyempre yung mga bata ang pagbo-blowin muna. Si Jik daw si Isabel. Yan, naglalaro. Ito, saglitang luto. Kaya kanina galing kami ng Costco. Dahil dyan sa lobster na yan. $5 off. Kaya okay. Yan, bihon. Okay lang, okay na yan. Yan. Can I do it too? Not yet, not yet. Papa's gonna make a wish. Ano ba kayo sa Pilipinas pag may harandaan? Jake. Isabel. 1, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yay! blow the candle, blow the candle! Sige na. Blow, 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 blow! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Oh, let's eat chick. Happy birthday to me. Ayos. Saka po sa nagkanta. Narinig niyo yun? Saka po sa nagkanta happy birthday. Grabe. So wala makayo. Ang galing magkanta ng happy birthday si Jik tapos si Isabel. Kuya mo, Marco. Okay na. Ano pa? Okay na yun, no? Imposible hindi pa kami mabusog ng ganyan. May kanin pa. Ayos. Ay, laganan ng ano. Pray first. In the name of the Father, the Son, Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you, Lord. Bountiful blessing that you laid on Our table. our table for our name. Okay, amen. Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit. Okay, kasama ko sa mata. Ayun na. Kukuha ko ng toyo. Okay. Tapos, Juman mo ikakaraag ang ano. Ayos. Digdig yan. Sanay na rin. Bayaran. Araw Ano, talaga maayos? para sa awi. Naman sanay yung talagang roll. Wow. Wow. Oy. Si Ram. Ganyan. Nagbubugbugan ng dalawa. Si Ram. Wrestling nga natin daro ah. Wala kasi si Kuya eh. Pumasok eh. Sabi, no. Stay down. Mataba, Helen. Stay down. Oh. Kasi kanina naka yan, $5 off. Oo, nakasave ba? Oo, naka-sale. Kaya nakatipid. Ng $10. $10. No. Okay na. Ano, ayos. Ibis na 50, 40 lang. At, anong ko pa yung kay mama pa yan eh. Meron pa akong dalawa sa ref eh. Sausawan. Ang kanina, Wadi.
Nagbubugbugan ng dalawa. Nagbubugbugan na oh. Basta ako nang nanahimik ako. Kain ko to, Jake. Ala, syempre kami ay kakain muna. Focus muna kami sa pagkain. Yan, mamaya naman. Formal. Nagbubugbugan tong dalawa. Bam. Ano, busog? Oh, kita mo yan, dalawang layer na. Okay naman. Ready, slice. Solve sila ng ano eh. Ah, so tatanggalon pala ni. Ikaw naman mag-slice na. Ikaw mag-slice tayo. Tayo ka may birthday. Yung nga, ni Marco ako na. Kaya. Pinaminasan ako sa Pero na-imagine ko lang yung lasa niya. Really? Saan mo yung binili? Cascal. Uy, regalo yan kang Haushan family. Oo, talaga. Ay, ayos ah. Thank you. Sabi naman, akala ko lamang DJ yung regalo sa akin. Man. Tapos, unang-unang plate man niya sa imo. Ay, in fairness. Ano daw yan? Oh, sa to. Blueberry. Ano Ube? girl? Halo. Ube. Ako ba ko yan? Blackberry. Ay, blueberry. Blackberry. Blackberry. Ayun, tapos Oh, sis, mo si Mamang blackberry. Salit tandaan. Tapos si Manay. I like. So, you wanna go na? Ano? Very moist. Ha? Very moist. Sa ano pala yung sa Costco pala binili yan eh. Chantlili yan, Dari. Ha? Chantlili. Halik ko rin. Chantlili? Tagal ko rin tinitingnan. Siguro na yung cake na yung ano. Girl, namitan mo na ako tamalo. Please, can you borrow? Activate can we borrow? Kasama ko nga rin. Oh my God, ako unang nag-bite ako pa dito. Madalan na lang ako supermarket. No? Masarap. Masira nga ni. Masiram. Garo siya flower. Flower. Garo siya pahamot baga. Soap siya. Masarap to pag marami kayong Tay, kakain. gano'n siya mamon-mamon. Ano Marami baga? kayong kakain, Gano'n siya masarap. mamon. Okay, sulit. Mas marami niya sa tahaw. Garo siya, Di ba masarap? garo siya blueberry muffin. Ini, masarap But ang make it butter cake. na ginamit. Kaya pala mahal man. Kaya kung isa pa so nakaisip kang chantliling yan, very good. Isa daw yan. Kasi nagpakos ko na. Saan niya? Costco South? Ito Costco South. yung harang. Ayos oh. Masarap. May pakik yung house yan. Tama siya, bako siyang mahamis. Mahamis siya, pero bako siyang... Hindi siya matamis masyado. Tama lang. Tama lang. Ano ata yan? Blueberry and ano? Tawag dito nga? Masarap. I like it. Ini nasa tao girl na cream, masarap. Ayos. Dala mo sa kuya. Ako po mahamis yung nakik eh. Kuya, nasa trabaho. Pero mahal. Yang. Yang. May plano yan, May ano yan, para hindi May sira. plano yan. Dito mo na kung kasya. Masarap Kasi ito. yan. Yan. Lasahan ko yung nasa kigilid. Kaya ito, whipped cream lang talaga siya. Wala siyang... may hamis. Walang tamis. Walang tamis. Pero ito, masarap. Kasya ba? Ay, buray day kasya. Tapos ano sa kanila din. Kaya bahala dyan kung paano dadalhin yan. Girl, ang namin din yung maba. Ano, below? Parang ko ako sa Si Isabel di pa kumakain, mamaya. Para Dahil nilipat ko din mali ako. Para makarami din siya. Tell mo, pag inaano mo ito, ano yung wala mo. Pag iba ng hila. Good ako laon man din. Ay, Yan pa. good ako laon man. Ay, Yun, so umuwi na sila Helen, ano, si Jikjik umiiyak. Oo, antok na. Ay, oo, hindi. Pagpasok ni Isabel dun sa sasakyan, alam na nilang uuwi, umiyak na. Yan, so kami ay mag-unboxing ng regalo. Bel, come here, ikaw mag-unboxing. Anong gift mo kay Papa? Sige. Ano yan? Karton na? Ano yan? Sige nga. Oh, wow! I'm good at What? opening. Oh, sige. Ano yan? Wow! Shoes! Wow! and, Ano pa? Wow, may shoes ay! and, Ano pa? Siyempre, ano pa? Paboritong Waway! Waway. Ayos ah. Ayos ka talaga, Bella. Uy. Oh. Ano yan? Businet. Oh, ayos ang... May pasapato si Isabella. Ano pa? Ay, mayroon pang isa. Galing kila... Ano? Tita Abby. Anong Abby? Maka-Abby ka dyan. Open. Kay Tito Miko. Bibi, can you please open this? may kabistado si Ari, kaya ang duman. Mag-ano na.
Magwi-winter na talaga. Ano? Oo. Galing sila Abby ng Toronto eh. Wow. Thank you, Tito Miko and Tita Abby. And Trevor, Kuya Trevor. Wow. Hoodie. Tamang-tama kasi magtataglamig na pang ilalim. Ayan. Ayos. Winter is coming na. Maganda tong regalo ni Isabella. Oh. Tamang-tama. Next summer naman to. Hindi ko na to gagamitin. Kasi magtataglamig na, sayang yun. Madudumihan. Pangsimba. Oh, pagbago daw ang gamit, ano? Dapat isimba muna. Ano? Gusto ko to, busin ito eh. Ano? Skate shoes. Yan. Oh, pero so employer. Regalo to ni Mama Joanna and ni Isabella. Employer kasi may ko naka-working. Ayos. Naka-student. Grabe. Happy birthday, Papa! Daddy, sa YouTube yan, tagalog mo na. Ay, tanggalin na yung mamaya. Bawal mag-YouTube yun eh. Tapos ito ang aking bucket hat. 1949 pa lang Adidas. Ayos. Tingnan ko nga. Maliit. Parang kay Joanna to bagay. Hindi. Parang kay Joanna to bagay, no? Medyo maliit. Pero, kaya siguro binili ni Joanna sa kanya din to eh. Anong pang baby to? Pero pwede na rin, oh. Yan. Palit-palitan na lang. Palit-palitan na lang kami. Celebration, sobra na. Palit-palitan na lang kami, Joanna. May celebration na, may celebration pa sa Three stripes, ayos. The next day. Balik na ng Toronto si Mami na. Ang bilis nung ano, Bill? 5 days, no? Ano, iili mo sa kuya kong ticket? Iyo. Ano mo? Iigwa ka dyan. Sa cellphone mo. Sa mail. Air Canada si Mama pero walang pila. Walang pila. Departs. Toronto. Anong oras ang Toronto, Ben? Toronto, yan o. 1930s. 1930 tama ba? Ano, Ben? Late yan. Personal. Si Joanna kasi pumasok eh. Papa, will you hold my hand? Okay. Jump. Tumba ka. Uy, grabe. Yeah. I found Ay. the treasure. Found the treasure. I'll get it home to my mommy. Yeah. So, yun nga. Ang bilis ng 5 araw. Pauwi na nanay ko. Ha? Explore. So, explore muna kami. Maaga pa naman yung biyahe ni Mama. Duman muna kami dito sa Timis. Let's go, Belle. What do you want? Huh? Wow. And Tweety. Ano muna tayo? Magkape-kape muna. Maaga pa eh. 7:15 pa yung boarding ni Mama. Ano pa lang? Mag-aalas 5. Let's go. Like you. Hold Mamila. Malapit lang naman to dito sa airport eh. Sa May Hampton. Okay, ipagdaldalang si Isabel sa mga kababayan natin dito. And donut. Ano? Good. Yummy? Oh. Maaga pa, anong oras pa lang? Mag-alasing, wala. Ano pa lang, 5:07. So, kanina, pag gising namin, dinala ko si Mama dun sa Great Buffet of China. Ayan. So, dun kami nag-lunch. Tapos, merong music festival, Filipino Music Festival. Dahil pumunta rin kami, Yan, so, busy. Buti na lang hindi na naulan. Itong mga nakarang araw ay maulan dito sa Saskatoon. Nabel. Ang bilis ng 5 araw. Ayan. So, sakto pagpunta ni Mama dito birthday ko. Happy Linggo na nga. birthday!
Happy birthday tapos na. Happy birthday, Papa. Oh. Happy birthday, Papa. Hi, guys. Welcome to birthday party. Happy birthday, guys. Happy birthday, guys. Grabe yung kanta ni Jik tapos si Isabel sa akin. Annabel. Yeah. Si Joanna kasi may pasok ano. Yan. So, hindi bawal umabsent. Eat more. Ano yan? We'll visit Mamila sa Toronto? Ah? Ah. Nakapaglibot-libot din si Mama dito sa Saskatoon. Pero nitong nakarang araw maulan na naman. Ano? Lakas yung ulan ng isang gabi, no? Thunder, no? Oo. Kaya nga kahapon ata dun sa Filipino Music Festival, ano? Medyo maputik daw. Buti na lang ngayon maganda yung sikat ng araw. Ngayong linggo, August 10. Yan. Mamaya pang boarding mo, 7:15. 7:15 pa. 7:15 pa. Kaya malapit lang naman kasi itong itong Tim Hortons. Ang may-ari pala nito Pilipino. Itong Tim Hortons dito sa may Hampton. Tinanong ko yung mga crew kasi panay Pilipino. Yan. Annabel. Say, hi mama. I'm wet. Working mama. Hello, Bum Bum. Hello, Mama. Hello. Ano to, Bel? Oh. Para siyang museum dito sa airport. Ano to? Look at this baby, oh. Hmm. That, Papa? What is that called, Papa? It's for the head. Bagayan, oh. Kang mga natives. May siopaw na dala. For Marvin Siopaw, of course. Mga leaders in Saskatchewan Aviation. Po. Where's, Call. where's Presto Cousin with it? Hello. Go. Oh. Dali na. Listen. You have to do it. Oh. You have to press it with that. Oh. Huh? That won't work. Flat na flat lang ang Saskatchewan, ano. Ito, Lake Athabasca. Ito, desierto ng Saskatchewan yun, eh. Desierto. Papa, the princess here. Elbow, Saskatchewan. Johnson Lake. Grassland National Park. Wala pa ako napuntahan dyan, ano. Malalayo siguro yan. Aberdeen. Ito, malapit. Saskatchewan River. Oh, kiss na Mamila. Hmm? Ha? Oh. Give it to him. Give it to him. Oh. You're not allowed to go there. Come here. Oh. Ano? Babay na kay Mamila? Bye-bye. Love you. Ilingon mo ko naman siya. She will visit again. Bye-bye. Ingat. Bye-bye. Yeah. Yeah, duman na, ilingon na yung lukod na. Nasa makikita natin si Mami Lord sa kabila. Other side. Ano, let's go. After say, thank you. Bye-bye. Yeah, there. By the window. Yeah, by the window. Yeah. Oh, let's go. Opo. Opo. Yeah, by the window there. Let's go. No, he will open the window. No. Let's go.
na baga. You know? Oh. Oh. Oh, sige na, mataas na yung duman na sa ano, sa gate. Mamela will call na lang. Let's go. Bye. Bye-bye. Ingat. Bye, Lula. Bye. We're going to Toronto, man. Bye. Bye, Lula. Bye-bye. Bye, Lula. Bye-bye. Lula. Bye-bye. Bye, Lula. Lula. Bye-bye. Goodbye. Bye-bye. Bye-bye. So kami ay uuwi muna at magpapahinga. Mamaya ay magsusundo kami kay Joanna. Ano ba? No. Matutulog ka eh. Kung nasa biyahe na pauwi eh. Uy. Ginawa na naming mall tong ano, airport. Ayaw pa umuwi. Let's go na. Let's go na. Let's go na.